boss, panibawang araw, panibawang video na naman. At yan, video natin ngayon ay magkakabit tayo ng Domino Honeywell switch mga boss. Yan. Itong Honeywell switch mga boss, kompleto na. Yan, may businan dyan dito, starter, left and right na signal light, hazard, yung high and low. Ito naman yung kill switch, pero karamihan yung ginagawa nila dito yung on off ng ilaw. Yan, kasi walang on off to. Yan to, passing pa lang mga boss. Yan, ito pa yung bilan ko mga boss, lalagay ko sa description yung link nya. Yan, shout out kay Beejay boss. Nakarami na din ako dito ng mga parts mga boss, lalo sa mga boss. Yan, at yan lalagyan ko na lang ng tags mga boss yung mga wirings na. Hindi na ako mag-deep tutorial dito mga boss, kasi may gumawa ng dito ng full tutorial, yung talagang mainam na tutorial dito para maintindihan nyo. Kasi ako medyo bulol kasi ako, kaya baka hindi nyo meron maintindihan. Pero Ilocano kasi mga boss, so shout out sa mga Ilocano dyan, Ilocosor. Yan, lagyan ko na lang ng tags mga boss. Bago yun mga boss, may gagalawin tayo dito sa loob, yung part sa placer nya. Kasi pag bubusina ka mga boss, magiging susabay yung placer, yung parang beep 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 ganun. So mo-modify natin, gamit tayo ng strap wire mga boss. Yan. So tanggalin nyo lang yung tatlong tornilyo dito mga boss. Ayan, tapos tagalin lang natin yan. Ayan mga boss, yung sinasabi kong part to. Yan, nakita nyo. Basta itong part na nasa huli to, may kakulay kasi sa loob yan mga boss, nakakonect sa placer. Ayan, kaya putulin natin yan, kunin lang natin. So kailangan natin ng long nose. May mga kakulay kasi yan mga boss, kaya kailangan natin siguraduhin nyo lang yung tatanggalin, ay puputulan nyo mga boss yan. Ayan, kasi may mga kakulay yan, parang yan, may mga kakulay yan. Ay, basta putulan nyo lang mga boss. Yan. And pasensya na mga boss yung maangin dito, baka hindi nyo marinig yung boses ko. Yan, kunin nyo lang yung strap wire nyo mga boss, and connect nyo lang dito. Tapos kuha na kayo ng electric tape. Ang pagkatapos mga boss, isok-sok na dito.
Ayan, ayos na mga boss. Ibalik na lang natin sa dati. Ayan na, lagyan ko na ng tag lahat. So, yun. Una muna natin ito. Itong green, low beam. Ayan. Sulat nyo na mga boss. Green, low beam. And, saan na yung ano? Itong blue naman, high beam mga boss. Blue, high beam. At tong parang red orange ba to? Yan. Red orange. Main supply ng high and low beam. Tong red at saka brown. Hazard to mga boss. Yun yung kulay niya. Hazard. Yan, dito na tayo sa ano. Passing. White saka orange. White saka orange mga boss. Yan. Sa signal light naman tayo. Sa right. Ang kulay ng right mga boss. Yan. Green at saka brown. Sa left naman, white at saka brown. Ang main supply ng signal light mga boss, black at saka red. Yan, black at saka red. Combination ng black at red. Sa starter naman tayo mga boss. Yan. Red at saka blue and yellow at saka red mga boss. Yan. Starter. Sa kill switch naman tayo mga boss. White at saka black at saka pure black. Kill switch yun mga boss. And sa horn, yan. Horn, black at saka brown. Ito yung minodified natin kanina sa loob. Ito. Yan. Bali, ito yung mga hindi natin magagamit mga boss. Panggulo lang ito. Bali, tatanggalin natin mamaya to. Okay lang tayo, tanggalin ito mga boss. Panggulo lang to. Yan. Lalagyan na natin sa XRM natin. Yan mga boss, bali na ikabit ko na. Hindi ko na binidyoan mga boss kasi sobrang lakas ng hangin dito sa amin. Hindi marinig kaya ito. Na i-wiring ko na rin. Isa-isahin natin mga boss para malaman yung mga kapereyo ko ang naka-XRM dyan. So mga boss, napunta muna tayo sa anong convert natin kanina. Ito, naalala nyo pa. Yan. Lagay nyo sa kulay black ng XRM natin mga boss. Yan. Kulay black. Yan. Next naman, itong green mga boss. Itong green ay low beam mga boss. Lagyan natin dito sa kulay brown. Yan. Green, kulay. Yan. Itong high beam mga boss. Tap natin dito sa yellow. Bali yung kasama ng high beam mga boss to. Yung white at saka orange. Kunin nyo yung orange mga boss. Pagsamahin nyo sa blue at saka orange. Saka ilagay nyo sa yellow. Yan. Tapos na yung low at saka beam. Low at saka high. Dito naman tayo sa right. Right mga boss. Tap natin dito sa light blue. Yan. Dark blue at saka to yung light blue. Dito nyo itatap mga boss sa light blue. Yung right. Dito naman tayo sa left. Bale, ito naman yung left natin mga boss. Tap natin dito sa kulay orange ng XRM natin. Yan, orange. Yan, tapos na yan. Bale, ito yung main supply ng high at saka low natin mga boss. Ito. Parang pink at saka orange. Parang ganun, red at saka orange yan. Pagsamahin nyo sa kulay black ng
kill switch natin mga boss. Pagsamahin nyo yan, sa ilagay nyo sa kulay white ng XRM natin mga boss. And yung isang black at saka white naman mga boss, pagsamahin nyo yung kulay puti ng passing mga boss. Yan. Kulay puti ng passing mga boss. Pagsamahin nyo yan, yung dalawa. Lagay nyo sa dark blue mga boss. Yan. Bale, ito naman yung ano mga boss, yung main supply ng signal light. I-tap nyo sa kulay gray mga boss. Yung kulay na yan, tap nyo dyan. Ano pa? Ito naman. Ito yung horn natin mga boss. Yan, horn. Tap nyo sa kulay green ng motor natin mga boss, ng XRM 125. Yan. Bali, ito naman starter. Yan. Nasa kabilang wiring sa video na mamaya mga boss. Bali, itong yellow at saka brown, wala na to. Yan, putulin na natin. Walang silbi yan mga boss. Yan, putulin nyo na lang. At itong natitirang wire mga boss, itong hazard. Shit. Yan, hazard mga boss. Hindi muna natin gagalawin ito mga boss kasi hindi pa ako nakabili ng diode tsaka ng plus relay mga boss. Yan. Kaya dyan lang muna ngayon. Sana naiintindihan nyo mga boss. Yan, punta na tayo sa starter mga boss. Tips pala mga boss, dapat yung walang konektado yung bandang gitna, yung putulan nyo mga boss. Yan. Dati ganito yan. Wala dyan ko pinutulan. Kasi mga boss, yung konektado yan. Kasi pag pinutulan nyo dito, wala na. Kaproblema na kayo. Kaya dapat nyo dito putulan mga boss. Dito yung wire ng hey! Dito yung wire ng domino natin. Dito naman yung bandang head natin. Ayan mga boss, dito na part yung starter natin. Ito. Ito mga boss. Yan. Hindi kayo sure, ugot-ugutin nyo lang. Yan. Ang kulay niya mga boss, green at saka yellow, red mga boss. Yan, putulan na lang natin dito para hindi natin masayang to. Dugtong na lang natin dito mga boss. Yan. Ayan, dugtong na natin mga boss. Kahit magkabaliktad mga boss, okay lang. Basta tag-isa sila ng wire. Ayan mga boss, naikabit ko na. Tag-isa sila ng wire. Ayan, okay na mga boss. Try natin. Ayan, okay na mga boss. Ikabit ko lang to para makita nyo yung mga signal light kung okay din. So, ayan mga boss. Ayan mga boss, ayos na. At may nagka-problema pala ako kanina mga boss. To ay naging high at saka low na mga boss. Saka to naging on-off ng ilaw mga boss. Yan. Ito hazard. Hindi pa magagamit yan. Yan. Try natin. Try natin yung left at saka right. Left. Yan mga boss, left. Ito naman tayo sa right.
Sa busina mga boss. Sa starter naman. Sa ito, passing. Ito mga boss, passing. Yan. And ito naman mga boss. Imbes na at saka lang mga boss, naging off na ng ilaw. Hindi ko kasi mahanap yung ano nyo. Kanina pa akong naghanap ng wire niya. Pero ayusin ko rin naman mga boss. Yan. Off. Let's on natin mga boss. Yan. Hi. Low. Yung low ko pala mga boss, bundi na. Yan. Pagbaba, high. Yan. Yung passing light. Yan. Ayos na mga boss. Bale, dadating pala bukas yung quick throttle natin mga boss. So sad lang kasi hindi nagsabay yung ano natin Domino. Kaya expect nyo na may video ulit tayo next mga boss. Yan. Yung Domino quick throttle natin. Bale, matatanggal na tong ano dito, yung starter niya. Ayan mga boss, kung nagustuhan nyo man yung video, hit like and click na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa susunod na vlog natin mga boss. And salamat mga boss, sana naintindihan nyo yung munting vlog natin. At sorry kung bulol ako. Yan, thank you mga boss.